So, ito nga yung earning application na kung saan ako ay nakakuha ng free 10 pesos load sa application na ito. Ito siya, BTC Gift Box, no? So, tingnan muna natin kung kailan ito ni-release na application na ito. So, as you can see po, ni-release ito noong March 26, 2021. And the latest update niya po is noong May 1, 2021. So, meron na po itong 5,000 plus downloads, no? Mahigit 5,000 downloads na itong application na ito. So, tingnan natin kung ilan yung ratings niya, no? So, meron na itong 4.4 ratings with 434 reviews. So, ito po sa baba ang kanilang mga reviews. And basahin nyo na lamang po kung gusto nyo itong basahin at makakuha ng iba pang details about sa earning application na ito. So, pagka-open mo nga ng application, no, dito ka na madadirect. So, mag-sign up ka muna. Then, lagay mo yung full name, email address, password mo, then password ulit, then yung code. So, ito yung code ko, no. Palagay na lang po if gusto nyo. Ito yung code ko, no. 852930. So, fill upan ko muna yung sa taas. So, ayun na nga, no, na-fill upan ko na. So, by the way, ito ulit yung aking referral code, 852930. So, click mo lang yung sign up. So, yun, sign up ka. So, pagka-sign up mo, mag-login ka na, lagay mo lang yung email address mo, then yung password mo. So, sign in. Yun, pagka-sign in mo nga, ito na yung maglalabas sa application, no? So, paano nga ba tayo kita dito kay BTC Gift Box, no? So, ayun, may use this weekend, advertisement lang ata. So, yun, ito how to work. Pwede nyo rin yan panoorin. Then, ito yung mga ways of earning nila para maka-earn ng points. So, mag-daily checking ka lang, lucky game, watch video, lucky spin, and premium scratch. So, yan yung mga ways of earning nila dito, no? So, pwede ka rin dito mag-refer sa iyong friend. Ito yung code na bago. So, by the way, palagay na lang ng code ko. Yan, sa taas, palagay na lang. So, ito po siya, no? Sabi dito, share your referral code and invite your friends via SMS, email, WhatsApp. You can earn up to $10 per cent. So, medyo malabo yung pagkasabi nila dito. Pero, ang pagkaintindi ko yan ay makakuha ka ng 10% commission pag nag-earn sila dito. So, ito. Click mo lang tong tap for your balance. Diyan mo makikita yung balance mo. So, bagong account ko lang to, kaya wala pang points. So, try na natin kung paano nga ba maka-earn dito. Try muna natin itong daily checking. Click lang natin. So, ayun. Every day, makaka-earn ka dito ng $20. So, yung 50 points, hindi equivalent ng 50 like that. So, try din natin tong lucky game. So, click natin yung lucky game. So, sa lucky game ay mayroon siyang limitation, no? Hanggang 10 lang dapat. So, click natin. Yun, may lalabas na ad. So, X lang natin. So, nakakuha tayo ng 1 point. 1 point lang. Oo. Play natin. So, yun, may ads ulit. So, yun. Play game ulit tayo. May ads na naman. Okay. So, yun, nakakuha tayo ng 14 points. Claim lang natin. Dami, no? So, as of now, nagkaroon na ako ng 2/10. So, kapag naging 10/10 na to, may kakaroon dito ng timer na which is 30 minutes. So, 30 minutes, maghihintay ka ulit para makapag-game dito. Tingnan naman natin tong watch video, no? So, ayun. May ads ulit. So, dito sa watch video, no,
hanggang 10 din yung limitation niya, no? So, try natin. So, dito sa watch video, every video na papanoorin mo or ads, magkakaroon ka ng 10 points. Claim natin. Yan, may ads ulit. Wait mo lang yan na ano. Play ulit, claim. So, yun, meron na akong 2/10, no? Kapag naging 10/10 na yan, mag-wait ka ulit ng 30 minutes para makapag-earn ka ulit dito sa watch video. So, try natin yung iba. So, dito naman tayo sa lucky spin. So, dito meron din ulit ditong limitation na 10 limitation, no? Try natin. Ayun, nakakuha tayo ng 2 points. Claim lang natin. So, may ads na naman. Wait lang natin. Wait lang sa baba. Ano, play again. So, ayun, nakakuha ko ng 5 points. Claim natin. So, medyo may pagka-delay, no? Meron akong 1/10. 2/10 pala. So, ayun, try natin yung isa. So, dun sa lucky spin din pala, hanggang maka 10/10 ka, wait ka din ng 30 minutes para makapag-spin ulit. So, dito tayo sa premium scratch. Click natin. So, dito sa premium scratch, mag-scratch ka lang ng card. So, ito yung card niya, no? Mag-spin ka lang. Mag-scratch. So, dito sa may limitation din siya hanggang 10. So, kapag naging 10/10 ulit yan, mag-wait ka ulit ng 30 minutes para makapag-scratch ulit. So, try natin. Mataas-taas to, no? Kakuha ko ng 26 points. So, play natin. Next mo lang. So, hindi ito masyado automatic. So, back mo lang siya ulit. Then, premium scratch ulit. Scratch ko ulit. So, 17 points. Nakakuha ka ulit ng 17 points. Claim mo lang. So, back. So, yun. Balik ka ulit. So, tingnan natin. Mayroon na tayong 2/10, no? So, pag naging 10/10 ulit yan, wait ka ulit ng 30 minutes para makapag-scratch. So, dito, na-discuss ko na yung sa referral niya. Ayan. Basahin mo lang dyan yung details para maintindihan mo masyado. So, tingnan natin kung ilan ang balance natin. So, refreshing. Ayan. So, as of now, meron akong $0.58, no? Ngayon. So, kung gusto nyo ulit na makapagsigurado kung legit ba talaga ito, meron din dito silang Telegram. So, click mo yan na Telegram nila. Punta ka sa Telegram mo. So, dito sa Telegram channel nila, meron sila dito mga proof of payout. So, ayan. Ito yung mga proof of payout nila, no? Ito, yan. Yan. Yan yung mga proof of payout nila. Yan. Madami po yan. So, yan. Back lang natin. So, ito na po yung aking original account, which is, ito nga po talaga yung aking real code. Palagay na lang po. 852930. So, yan. So, meron po ako ditong balance na $0.1554. So, ayun. Redeem tayo sa redeem. So, bago yan, ilan nga ba ang minimum cash out dito or saan pwede ka makapag-cash out? Punta ka sa redeem. So, yun. May ads ulit. Hintayin mo lang. Skip ads mo na. So, pwede ka dito makapag-payout sa Coinbase Mail, Top Up, Bcash, Coin.ph, and PayPal. Sa PayPal, mayroong minimum amount of $10. Sa Coin.ph is $1. Sa Bcash is $1. So, itong top up na ito, no, dyan yung mobile load mo. So, meron ditong minimum amount of $0.2. May ads lang. Minimum of $2, no? Yan.
Ayan, sa top up na yan. And sa Coinbase Mail naman, mayroong $0.1. So, ilan nga ba ang katumbas ng $0.2? So, yung katumbas niya na load na binigay sa akin na na-receive ko na is 10 pesos load. So, check natin sa payment history. So, ayun. Ito na nga yung ating proof of payout. Nag-request payout ako noong June 4. Ito, June 4, 2021. Then, ang nag-request payout ako doon sa top up, no? So, with minimum amount of 0.2. So, as you can see po, approve yung cash out ko. So, tingnan nga natin kung na-receive ko nga ba talaga yung proof of payout ko. So, punta tayo sa mail. So, bali, kagabi ko lang siya na-receive. Mga 2:30 AM ata. So, ay 2:17 AM. Madaling araw, no? Tulog ako, narinig ko kasi na may nag-message. So, tiningnan ko, may nag-text na auto-load max na naka-receive ako ng 10 pesos load sa application na iyon. So, as you can see, ito po siya, no? So, bale, 2 days process siya. Kasi nag-request payout ako ng June 4, dumating is nung June 6. As you can see po, no? Today, 2:17 AM. Madaling araw ko po na-receive iyon na load. So, bago ka nga mag-request payout sa BTC Gift Box, dalawin mo muna ang kanilang Telegram channel. So, click natin. So, ayun, na-direct na tayo sa kanilang Telegram channel. So, ayan. Ito yung Telegram channel ng BTC Gift Box na mayroong 494 subscribers at isa na ako doon. So, nag-join ako dito sa BTC Gift Box Telegram channel nila upang makakuha ako ng iba't ibang information about sa kanilang application. So, isa na ito sa aking nalaman. Sabi dito, please rate our app 5-star on Play Store or you will not get payment. Sabi nila, i-rate mo daw ang kanilang application sa Play Store ng 5-star para makuha mo ang iyong request payout. Or kung hindi mo i-rate ang kanilang application sa Play Store, hindi mo ma-receive ang iyong payout. So, yun nga, nung nag-request payout ako sa BTC Gift Box, ni-rate ko po ang kanilang application. So, as you can see, ito po siya. Ito po yung aking review about sa BTC Gift Box, no? Ito po yung BTC Gift Box. Ito. So, ito po yung aking review. So, ni-rate ko po ito ng 5-star. 5-star. June 4, 2021. Ni-rate ko po yan. Sabi ko dito, I rate this app for 5-star. I hope I will get my request payout. I already requested my first payout here in the app. So, yun. Ito yung sinabi ko about sa kanilang application. So, kayo din ang bahala kung anong gusto nyong sabihin or masasabi sa kanilang application. Pwedeng-pwede nyo yan i-rate dito sa Play Store. So, nung nag-rate ako is nung June 4, 2021 and na-receive ko yung aking payout dito is nung June 6, 2021. 2:17 AM, madaling araw. So, ito po yung na-receive ko na yung aking payout, no? 2 days po siya. So, balik tayo sa Telegram channel nila at dito mababasa mo ang iba't ibang information na makukuha mo sa BTC Gift Box, no? So, about sa referral naman, ito yung information din na nakuha ko. Sabi nila, refer your friends and earn up to 10% bonus on his or her work. So, ayun. Nandito din nila pinupost ang mga payout na sinend nila. So, parang proof of payout nila, no? So, ayan. Sabi din dito, please, when you withdraw your payment, give your Coinbase email. Don't give your Coinbase address. So, isa din yan sa kanilang information. Ayan. So, meron din sila ditong pre-nomote na isang application. Ito. Ito yung mga payments.
Dito din sila nag-update about sa kanilang application. Sabi dito, sorry for loading problem. We will fix it soon. Please stay with us. Thanks. So, ayan. Diyan, proof of payout. So, ito na nga siya. Ayan. So, meron pa ditong mga information. So, dito ngayon ay may pinost sila. June 9. Ito. Bago, sabi dito. Join our group, BTC Gift Box. So, click natin. So, as you can see po, hindi ito English word or Tagalog word. So, as you can see, hindi naman talaga. Click natin. So, ayun, na-direct na nga tayo dito na. Do you have any problems? Share with us. So, itong group nila ay mayroon pa lamang na 13 members sa group nila. So, dito sa group na ito, pwede kang makapag-report ng problem mo. So, ganun, ganyan. Sabi dito, do you have any problem? Share with us. Hi. Sir, still, I can't redeem my reward. What will I do? So, ito na. Ito yung concern ng isang gumagamit ng kanilang application. Your account, please. Nag-reply naman sila kaagad ito. Admin siya, no?